Yun mga rides dito sa Barangay Taliptip sa Palawis Road sa art ng Bulakan. Ito mga rides, ito yung art ng Bulakan. Makita din sa harapan natin. Ito yung kuha ng drone natin mga rides. Dito tayo mag-explore kung gaano kaganda, kung gaano kalawak yung tubig dito sa paligid ng Barangay Taliptip sa may Bulakan. Ito mga rides, ito yung kuha na tong drone natin mga rides sa taas. Nakita nyo ito kung gaano kalawak yung sakop ng tubig. Ito mga rides, ito yung ilog ng sakop sa Santa Maria River sa may Bulakan mga rides. Samahan mo explore ito mga rides. Let's go! Yun mga rides, dito na sa Palawis Road sa art ng Bulakan. Sakop ito ng Barangay Taliptip Bulakan mga rides. Dito tayo may explore, paliparan natin ng drone kung gaano kalawak yung tubig ng sakop sa Barangay Taliptip mga rides. Ito yung kuha natin mga rides, puro tubig sa paligid, kunti yung mga bahay mga rides. Ito karugtong ito mga rides ng may Kawayan Bulakan, itong diretso na itong daan na to. Puro dito tayo mga rides sa Barangay Taliptip sa Bulakan. Paikutan din ng drone mga rides yung lawak ng tubig mga rides. Kita mo na mga rides yung lawak ng tubig dito. Ito mga rides, nakita natin yung mga tubigan, palaisdaan dito, yung hanap buhay dito ng taga Bulakan mga rides. Ito mga rides, yung ilog na to, yung tulay, yung Santa Maria River may Bulakan. Ito mga rides, punta natin sa dulo natin yung road natin para makita natin yung ganda, ang lawak ng katubigan dito sa Bulakan mga rides.